Matindi ang nararanasang init ng panahon sa bansa. Epekto na rin ito ng tagtuyot. Ang ilang residente sa San Fernando City, La Union, may kanya-kanya ring paraan para maibsan ang malinsangang panahon. Imbes na magbukbok sa bahay, naghahanap ng preskong lugar sa Aling Gloria. Mainit masyado sa bahay. Oray no ada aircon. Mainit. Mainit. Tsaka kuwapat kuryente na nga ito, paibayad ti kuryente. So dito yung waragamin? Presko, fresh air. Nakakatikim ka ng fresh air. Kung meron mang hindi nakakaiwas sa malinsangang panahon, ito ang mga tsuper na bumabiyahe ng walang pinipiling oras, tirikman ng araw at tagaktakman ng pawis. Inom ti idanom mo. Kermi nga, nabara mamtahan eh. Kasta mo ni. Oo. Anya, pangiti balbalunan nyo, JB. Walang ma'am, nagita lang. Danom mo na lang miss. Ano ma-relax basit. Ang heat index o alinsangang panahon sa probinsya ng La Union, pumapalo na sa extreme caution, na lubhang delikado na rin sa kalusugan. Ang monitoring natin sa ating heat index dito sa City of San Fernando the past 3 days is nag-average siya ng 38 degrees up to 40 degrees Celsius. So, nasa extreme caution na po tayo nung ating classification ng heat index na talagang posibleng magkaroon ng mga sakit like heat cramps, heat exhaustion, or heat stroke dun sa ating mga residente na talagang pag na-expose siya na matagal sa ganong kainit na panahon is pwedeng ma-encounter nila yung mga ganon na sakit. Payo na rin ng otoridad, kung wala namang pupuntahan sa labas, manatili na lamang sa loob ng bahay o di kaya sa preskong lugar. Ugaliing uminom ng tubig at magdala ng payong at magpahid ng sunblock para maprotektahan ang pangangatawan. Nag-range siya from 11 hanggang alas 3 ng hapon. So kahit umaga pa lang, medyo ramdam na natin. So dun po tayo nag-range. So ang nagpapaalala naman tayo sa ating mga barangays kasi we have GCs, group chat sa ating mga barangays, focals, and even nagbibigay din tayo ng mga updates sa ating response cluster. Every hour yan, meron sila natatanggap, meron kaming oras na nagbibigay sa kanila, 3 beses sa isang araw. So yun, nagbibigay din kami ng paalala sa kanila na ganitong oras is nakakaranas tayo ng ganitong klaseng heat index. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.